Okay, so here's our first step, no? Gagawin natin dito sa SketchUp para sa mga gusto maging interested. So the best is pakita muna natin yung basics. So what we have here is a square. Sabihin natin yan yung pinaka footprint, then yun. Pull out natin yan para makabuo tayo ng isang 3-dimensional structure. Okay. Now from there, using SketchUp, basically parang uukitin natin siya or titistisin or kung ano pa mang gusto nyo sabihin. Yan yung mga tools na available dito sa SketchUp. Very self-explanatory naman iba, tulad nitong ruler na magsisilbing parang guide natin, or in construction terms yung pinakapitik. Diba? Ayan, pipitikan na natin yan gamit naman tong lapis. So from there, magkaporma na ngayon yung tools natin. Ngayon, yung isang tool na ginawa natin, no, para matistis yan, tawag doon push-pull tool. Yung push-pull tool is pwede natin gamitin yan para makuha natin yung shape na gusto natin doon sa structure. Now from there, di ba, nakabuo na tayo ng medyo agwa. Ayan, di ba? Makikita mo muna. Oops, kabilang side naman yun, di ba? So, may eaves na tayo. O kumbaga, yung slope ng roof na buo na natin. Single slope lang siya. Locus muna tayo, locus. Next step is, itatry naman nating i-project na, no, yung bubong natin. Since nakuha na natin yung slope niya, again pipitikan natin siya, no, using the ruler tool. Ayan po. Tapos from those guidelines, gagawa natin siya ng space or yung area kung saan i-extend natin siya, no, using yung push pull tool. Remind ko lang, ito yung basic pa lang tayo ng style sa paggamit itong SketchUp para at least magka-idea tayo kung paano tayo makakabuo ng simpleng model or para mabuo natin yung concept o yung naiisip nating design ng bahay sa utak natin bago natin ipakita or present sa architect na siyang gagawa ng talagang 100% for construction na drawing documents. Alright, ayan. Extend na natin siya using that tool. So, nagkakaroon na ng forma yung bahay natin. Nakikita na natin yung sibi, yung roof. Ayan. Ayan. Remind lang yung sa bandang likod, no? Kailangan buo yung guhit para ma-push pull natin. Or otherwise, sasama yung dingding pag pinul natin yung area na yan. Ayan. Yun, sa term namin ng mga designer, parang tawag natin dito is study model. Yan. So, para nagkakaroon tayo ng idea kung ano bing form or shape to begin with nung dinidesign natin. So, I think this will work for you kasi lahat naman tayo may capacity tayo or idea tayo mag-design. Kailangan lang natin ng inspiration or motivation or information na makikita natin through the internet. Accessible naman po lahat yan. Okay? Next is, try ngayon natin siyang lagyan ng poste, no? Para man masupport yung bubong ng garahe natin o antesala o kung ano man gusto nating tawagin dyan. Pero syempre, maganda pa rin yung poste kasi just for the beginner's guide, medyo mas mapresyo po pag nag-cantilever po tayo kasi iba na po yung dami ng bakal pati yung design ng konkreto na gagamitin natin. So might as well stick muna tayo dun sa simpleng post and lintel design, meaning may poste, may biga kung saan kinakailangan, diba? Simple, doon muna tayo sa basic. Okay, yung SketchUp po, paggamit yan is we need to stick first with the basic before we try to experiment with other things. Now, one thing na medyo maingay na pwede natin gawin is paglaruan muna natin, no, yung system. Once we're familiar with it, simple lines, yung ruler, then I think
magkaka-idea tayo how to navigate or kung paano natin gagamitin yung tool. Walang iniwan sa pag-utilize natin ng cellphone, di ba? Ang daming apps niyan pero later on natututunan natin. Yung mga games, di ba? Habang tumatagal, gumagaling tayo. So, wala rin pong pinagkaibigan sa SketchUp. Maaring for professional siya, pero kahit hindi po kayo architect, pero nasa inclination ninyo, nasa motibo ninyo mag-design or may idea kayo, yung mga forma natin dyan, mga leadman, mga karpentero, in-encourage ko po na gumamit po kayo nito kung may time po kayo or kung accessible po sa inyo ang isang computer. Sana po, kasi malaking tulong po ito lalo na sa field natin. Hindi naman po kailang eksklusibo ito sa mga draftsman, sa mga CAD operator, sa mga arkitekto. Ako po hinihimo ko po na sana yung pong mga taong gusto magpagawa ng bahay, at least, di ba, matutunan nila kung paano gumamit ito para naman maisabuhay nila yung pangarap nila, yung mga ideas nila, and then tsaka po natin i-present sa architect, di ba? At least may stepping stone na po tayo ng basic language ng design. Hindi para sa pawan nyo yung architect, no? Siyempre, professional nila yan. Sa atin lang is mas magiging mabilis yung pagbibigay natin ng idea sa kanya kung ano ba yung gusto natin na mangyari, kumbaga yung final product. Now from there, tsaka ngayon niya i-refine yan para mag-comply sa building code, di ba? Siyempre may batas tayong kaya sundin sa minimum specs or minimum design na appropriate para sa paggamit ng tao. Plus considering pa po dyan yung para sa mga matatanda at mga bata. Next, try nating lagyan siya ng mga bintana, no? Yung bintana at saka mga pintuan. We're going to use again the same tool, yung ruler. Tapos pipitikan natin yan para makuta natin yung linya. Ngayon, hindi pa tayo gumagamit ng actual measurement or yung mga minimum dimensions, which di-discuss natin later on sa ibang episodes. But for now, I think that's okay na. Okay? So, let's start. So, basically, no, yung ruler tool natin, as I mentioned, guhit talaga yan Pero hindi siya yung maglilib ng mark dun sa structure natin. Basically, yan yung dadaanan natin. Say, yung pitik o yung lapis na tool. Then, pag nakuha na natin yung shapes or yung intersection kung saan magtatagpo yung mga kanto nila, tsaka natin gagamitin yung lapis or tsaka tayo magdo-drawing using the rectangle tools na makikita natin sa mga toolbar sa itaas. Okay? Yun, it may take some time para magamay nyo kasi minsan hindi nagtatagpo yung mga linya natin. Yun yung part na kaya na tayo maging matyaga para makuha natin yung pagtutugma ng mga lines kasi kailangan lapat siya dong sa dingding ng bahay para makapag-drawing. Isipin nyo lang nagdo-drawing kayo sa pader, diba? So kailangan yung lapis nyo sumasaya dun sa pisngi ng pader para makapag-drawing nyo. So ganun din po yung conception nitong paglalagay ng guidelines sa SketchUp. Okay, so yung isa sa mga importanteng part, no, or aspect sa mga starters pa lang, no, sa mga newbies, sa mga baguhan sa paggamit itong SketchUp is yung pagiging particular natin sa pag-align or pagiging perpendicular or pagiging parallel, meaning yung pagkakalapat o pagtatagpo ng ruler bago natin simulan yung paglalatag natin ng pitik o ng lapis. So, napaka-importante niyan kasi kung hindi natin mailalapat yung intersection na yan pag nag-drawing tayo, no? Pag nagsimula na tayong magmarka ng lapis or your pencil tool, hindi yan nagtutuloy. Hindi natin malalapat yan. Hindi yan magiging 2D object na ma-push or pull natin. Diba? Like ang sinabi ko nga, para kang nagdo-drawing sa pader kailangan basically, di
Diba? Sumasayad yung dulo ng lapis mo or ng chalk mo doon sa mismong pader. Okay, since natapos na natin yung paglalagay natin ng mga bintana ng bahay, so may idea na ngayon tayo, no? Nagkakaporma na siya. Then all we have to do is press it para magkaroon naman tayo ng konting drama dun sa structure. What I meant is magkakaroon tayo ng butas, syempre bintana, pintuan. Gagamitin rin natin ulit yung push-pull tool para dyan. Okay, ayan. So from there nakikita natin, no, medyo may forma na yung ating study model na pwede nyo nang paglalaro. Ikot-ikutin nyo lang yan using yung orbital tool para naman makita nyo yung shape mula harap, likod, itaas. Yan. From there magkakaroon pa kayo ng iba pang idea doon sa bahay nyo na pinapangarap. So yeah, next episode try natin lagyan siya ng magandang pintuan, magandang bintana hanggang sa magkaporma na tong bahay na to. Okay?